para ma-exercise siya. Ay, sinubo niya yung quit niya. Sira ulo. Salamat po tayo Mento and like and share po. Yun mga gamba, shoutout kay Idol dito. Yun o. Shoutout muna natin, nagpapa-shoutout kay Tatay Mendo. Si Jaden Morris, James Belen at Randy Paloyo. Yan, shoutout po sa inyo. God bless po. Salamat sa suporta. Yun. Shoutout sa'yo Kasakmal, nasa likod. Ayan o, si Kasakmal, syempre. Shoutout natin. Bobels TV, shoutout. Supportahan natin. Bobels TV. Paglalaban kami ni Tatay Mendo, Cebu versus Masbate. Ito po yung sa akin. Dalawang laban po ito ha. Ito yung sa akin, Cebu. Ayan. Yung sa'yo tayo, Masbate. Masbate lang to. Sige. Panay bati nito. Masbate. Shoutout sa'yo. Ano ba yun? Balls TV? Ano ba yun? Si Bobels TV. Bobels. Yan. Tapos, sa mga hindi pa nakapanood dyan, yung Salmon versus Jensen ko. Naglaban kami Tatay Mendo. Dalawang laban. Dalawang Salmon niya, dalawang Jensen ko. Tingnan nyo, may panalo doon. Oo. Hindi pwedeng wala. Okay. Ayan, pag-harapin na natin to. Baka sakaling madali natin yung kanyang Cebu ba yan? Cebu. Shoutout pala kay Mark Cruz, yan. Sa kanya galing tong Cebu natin, Cebu line. Bahala ka na dyan, tay. Oh. Harap. Yan. Yan na, tay. Oh. Yan, tay. Bayaan mo siya nakatalikod, tay, para ma-exercise siya. Ay, sinubo niya yung pit niya. Sira ulo. Sinubo niya yung pit niya eh. Sira ulo. Sinubo niya yung pit niya. Oh, ano ko na? Pinakagat? Oh, pinakagat niya yung pit niya eh. Oh, hindi peaceful ka ngayon. Peaceful ka ngayon. At nang kulit mo eh. Oh. Mandirig ba itong kay Kadagit? Mandaragit talaga oh. Oh, yun, nakaisa tayo. So, may isa pa. Isa pa tayo. Okay. Kunin ko na to. Galing mo na yan. Ano yan? Sinubo yung puwet. Sinubo yung pit niya eh. Boy pa yan. Oo, buhay pa ito. Hindi pa masyado nasaktan eh. Ito yung akin, oh. Ito. Ito mga gambay yung akin, oh. Shoutout sa'yo, Sir Alan Alcance ng Lipa, Batangas. Yun, shoutout po sa'yo, sir. Ayan. Ito naman yung sa akin, Cebu uli. Ayan. Cebu ulit dyan. Okay. Fight natin ulit. Fight natin. Mabibilutan na naman kaya itong aking masbate nito. Bahala ka na dyan, tay. Ayan na. Uy! Mukhang nakabawis Tatay Mendo, ah. Ano ba nalaglag? Akin yung nalaglag. Ayan, nalaglag, oh. Ayan, siya pa, tay. Pabilutan mo, tay. Baka sakaling mabilutan niya. Oh, pinipitik-pitik na lang. Wala. Ang bilis, oh. Oh, puro pitik, ah. Sige, tay. Ang bilis manakbo. Oh, ba't hindi makakapit niyan? Kumakalog yung ano. Ganda. Shoutout sa inyo ha, kay Bobels TV. Punta kayo sa YouTube channel niya. Yan. Oh, shoutout sa Julius. Kay Julius yun, yung Bobels TV. Kay parang Julius yun. Bobels TV. Oh, Wala talaga tayo. Ayaw talaga tayo. Sige. Sabay. Ay, isa pa. Shoutout kay Happy Man yan. Shoutout kay Happy Man. Namimiss na ni Tatay Mendo. Si Happy Man forever. Likot ano, nahilo na kayo. Nahilo na yung mano no. Likot nitong dalawa na to eh. Kung hindi yung isa magpatihulog, yung isa. Oh.
Yan na, sinakmal na. Wala talaga tayo. Ayaw magpasakmal. Andiyan kasi si kasakmal sa likod eh. Oh, ito naman na. Oh, Yun. kumbagat sa stick. Wala na. Last na. Sige, last. Last. Sige. Ang liliksi nitong mga gagamba na to. Maliliksi talaga. Hindi, saka mahangin. Malaban, no? Oo. Wala na. Sige. So, tapusin na natin itong mga gamba. All one ang score, all one. All one. Alright. Tayo. Yan lang shoutout sa inyo supportahan natin sa Time Mendo. God bless po, God bless. Ayun. Shoutout sa'yo, John Michael Ramos ng Baguio City, saka si Rocky Rap ng Bigan. Yun Shoutout sa inyo Hanggang dito lang mga gamba. Maraming salamat. Hi! Subscribe po kita Time Mendo. Like and share po. Bye!